Ang 3-in-1 anti-breakage braided cable ay pangmatagalan at mabilis mag-charge. Kahit anong device, kayang i-connect. Maginhawa at sulit na gamitin sa araw-araw. Bili na sa mga sumusunod na link para sa malupit na karanasan. Espiritu K7 power bank na may 100,000 makapasidad. Super bilis ng pag-charge sa 66W power. Tamang-tama ito sa mabibigat na paggamit. Kaya bumili na para sa walang patid na kuryente. Ang B-Italia power bank ay may 30,000 makapasidad na sagana sa kuryente. Garantisadong mabilis mag-charge sa 66W power. Hindi ka bibigyan sa tibay at kalidad nito. Mag-order na para sa hassle-free na pag-charge araw-araw.